Isa naman pong pagbati ng maganda at mapagpalang araw sa lahat po na minamahal natin taga-subaybay at taga-panood ng programang ito. Sa lahat po na inaabot ng aming broadcast, saan man po kayo naroon, kami po ay muling nag-aanyaya na kami po ay inyong muling samahan sa loob ng ilang minuto upang tayo po ay makapag-aral muli. Ano po? At sa ating po mga first-time viewers, welcome po kayo muli. Welcome po ang lahat sa isang namang episode nitong Prophetic Insight na kung saan tayo po ay susulyap, titingin ng mga patutuo, ng mga propesiya na ano pat nagaganap sa ating harapan ngayon. At sa pagkakataon pong ito mga minamahal, tayo ay mag-aaral muli ng ilang mga pangyayari na nagsasabi na ito ay kaganapan ng mga hula sa Biblia na nagdadala sa atin sa katotohanan na tayo po ay nabubuhay sa huling kapanahunan. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo muna ay sumandaling manalangin. Mahabagin po naming Ama, sa oras pong ito o Diyos, nagpapasalamat kami sa pagkakataon na ibinigay niyo sa amin o Diyos upang kami po ay makapag-aral. Gabayan po kami at tulungan. Bigyan kami ng bukas na isipan at pagpalain kaming sama-sama, Panginoon. Marami pong salamat sa lahat sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen. Sa pagkakataong ito mga minamahal, ang ating pag-uusapan ay may kinalaman sa mga nagaganap sa buong mundo. Subalit tayo ay focus ngayon sa mga kaganapan sa Estados Unidos. Ano po? Sapagkat sa ating mga nakaraang pag-aaral, nakita natin na ayon sa propesiya ng Biblia, ang lahat ng kaganapan, ang lahat ng kabaguhan ng sistema ay magsisimula doon at gagayahin ng lahat ng bansa. Subalit itong mga kaganapang ito mga minamahal ay hindi lamang doon nangyayari sa Estados Unidos, kundi maging sa ating bansa mga minamahal, ay mapapatunayan natin ang mga bagay na ito. Na ano pat, sa kahirapan ng buhay, sa pagbagsak ng ekonomiya, ay titingnan natin kung ano ang nagiging resulta nito sa komunidad at sa kasosyedad. At ito po sana ay magsilbing hamon sa atin, panawagan, lalo't higit sa mga kaibigan natin, mga kapatid, na nanatili sa kalungsuran, sa mga lungsod, sa mga syudad, na sana'y magkaroon tayo ng bukas na pananaw, na ito na ang panahon upang sundin natin ang panawagan ng Panginoon na lisanin ang mga lugar na yan. Sapagkat sa paglala ng mga sitwasyong ganito, pwedeng malagay sa panganib ang buhay natin, ang buhay ng ating mga pamilya. Kaya nais ng Diyos na tayo ay bigyan ng buhay na masagana, buhay na medyo may katahimikan at kapanatagan, doon sa lugar na malayo sa syudad, sapagkat kung dumating man ang mga panahon na katulad nitong ating pag-uusapan, mga minamahal, tayo marahil ay maliligtas sa biyaya ng Panginoon. Sa mga susunod po nating mga episode sa loob ng pag-aaral na ito, ay titingnan natin ang mga pangyayari na may kinalaman sa ekonomiya natin. At ito ay mapapatunayan natin sapagkat maging sa ating mga lugar dito sa Pilipinas, ay makikita natin ang pagbagsak ng ekonomiya mga minamahal. Na ano pat ito ay may dahilan at may patutunguhan ayon sa may mga panukalan ito. Subalit sa pagkakataong ito, ang ating pag-uusapan ay ating pinamagatang Epidemic of Crime. Ano po? Epidemic of Crime. At itong mga minamahal ay nangyayari na sa kapanahunan ito. No? Na sa hirap ng buhay, dito sa pandemyang ito, marami ang nawala ng trabaho, nagbago ang sitwasyon ng gobyerno, may mga pagbabago sa konstitusyon sa mga batas natin, na ano pat nagbibigay ng tsansa o pagkakataon sa mga tao na may masamang loob na gumawa ng mga bagay na hindi kaaya-aya, na ano pat nagbibigay ng matinding epekto sa pangkalahatan mga minamahal. Subalit alam natin na ito po ay mangyayari ayon sa kalooban ng ilan. Ano po? Kung kaya nga mga minamahal, sa ibang bansa, lalo't higit sa Estados Unidos, sila ay nagpanukala na sapagkat katulad dito sa atin sa Pilipinas, may karamihan pa rin sa kanila na hindi pabor dito sa ginagawang mandatory vaccination, ano po,
na kung kaya't sila'y napipilitang umalis sa kanilang trabaho, magpaliban sa trabaho, maghanap ng ibang trabaho, sapagkat nakikita nila na itong programa ng gobyerno ng pagbabakuna ay injurious. Ano po? Delikado sa kalusugan, nakamamatay, at nakita natin sa ating mga naunang pag-aaral kung ano ang punot dulo ng mga bagay na ito. Kung kaya nga po, sa isang estado doon, ay ito ang kanilang panukala. Sabi din, New York may use National Guard to replace unvaccinated health worker. Governor Hochul outlines plans as mandate deadline looms. Judge Black New York City vaccine mandate for school staff. Ano po? Sabi diyan, doon sa New York, sapagkat marami pa ang hindi nabakunahan at ayaw magpabakuna, sapagkat sila mismo ay nakikita nila ang masamang epekto nito, ay lumiban sila at umalis sa trabaho. Kung kaya dahil sa maraming mga pasyente, ay ang sabi ng gobyerno doon, yung mga umalis, yung mga unvaccinated worker, hindi lamang mga kaibigan sila umalis, kundi sila ay sapilitang inalis. Ano po? Katulad ng ilan dito sa atin sa Pilipinas. Dahil sa mandatory vaccination, yung mga ayaw ay sapilitang inaalis ng mga kumpanya dahil hindi ito kaaya-aya sa kanila. So dito sa sa mga hospitals ng New York, marami ang hindi nagpabakuna, kung kaya dahil sila ay isa sa mga estado na nagmandato ng vaccination, yung mga hindi nabakunahan ay inalis nila sa trabaho. Kung kaya nga mga minamahal ang sabi nila, they can use National Guard. Ano po? Ibig sabihin, marahil gagamit sila ng mga teachers, mga guards, mga tao na hindi naman talaga in line doon sa medical works, just to, ang tawag dyan, matugunan ang pangangailangan ng society, mga minamahal. Ano po? Matugunan. Kung kaya nga, itong si Governor Hochul, siya ay nanawagan hindi lamang sa gobyerno, kundi ginamit niya pa ang simbahan upang ipanawagan ang kanilang panukala na pagbabakuna. Ano po? Ang sabi ng isang article, sabi diyan ni Hochul, Jesus taught us to love one another. Ano? Yan ang sabi niya. Gusto niyang palabasin na kailangan tayo ay ipakita natin ang ating pag-ibig sa bawat isa. And how do you show that love but to care enough to say, please get the vaccine? Ito ang paraan daw para maipakita natin ang ating pagmamahal, pag-ibig sa ating kapwa. Kaya on Sunday, Hochul attended the service at a large church in New York at the Christian Cultural Center in Brooklyn to ask Christians to help promote vaccine. I need you to be my apostles, ang sabi niya. Ginamit niya itong mga katagaan ng ating Panginoon upang, kumbaga, ang tawag dyan, pilitin, ano po? Pilitin ang mga tao na magpabakuna. Ano po? Magpabakuna. Kung kaya, ginamit niya itong simbahan para masiguro na, kumbaga, makinig yung mga tao. Katulad po ng balitang ito. Panoorin niya po ito. You're vaccinated. You're the smart ones, but you know there's people out there who aren't listening to God and what God wants. You know this. You know who they are. I need you to be my apostles. I need you to go out and talk about it and say, we owe this to each other. We love each other. Jesus taught us to love one another. And how do you show that love? But to care about each other enough to say, please get vaccinated because I love you. I want you to live. I want our kids to be safe when they're in schools. I want you to be safe when you go to a doctor's. Sabi niya, itong mga hindi tumatanggap ng bakuna, ito daw yung mga matitigas ang ulo at hindi nakikinig sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, be my disciples. At alam niyo po sa patuloy noong pahayag niya, ang sabi niya, God gave us this vaccine. This is a blessing. Kaya, ang sabi niya, itong mga hindi nakikinig sa Panginoon ay ayaw nilang magpabakuna. Ayaw nilang magpabakuna. Mga minamahal, ang
ang totoo dito, minsan, ito ay ina-alter na nila ang trabaho na dapat ginagawa natin. Tayo mga lingkod ng Diyos. Kung kaya nga po ang sabi ng testimonies, ang sabi diyan, the work which the church has failed to do in a time of peace and prosperity, she will have to do in a terrible crisis, under most discouraging, forbidding circumstances. The warning that worldly conformity has silenced or withheld must be given under the fiercest opposition from enemies of faith. And at the time, the superficial, conservative class, whose influence has steadily retarded the progress of the work, will renounce the faith and take their stand with its avowed enemies toward whom their sympathies have long been tending. Ano po? So, ito ang mangyayari sa atin. Kung tayo ay mananahimik sa ngayon, gagawa tayo ng ating gawain sa panahon na tayo ay mahihirapan. Ano po? At itong mga kaaway ng simbahan, kaaway ng katotohanan, ito ang malaking magiging hadlang sa atin. Bakit? Sapagkat ang turo ng katotohanan, ito ay hindi maganda. Subalit narito ang mga taong ito na ginagamit ang kasulatan upang ituro ang mali. Ano po? Kung kaya nga mga minamahal sa atin, panigurado na tayo ay mahihirapan. Sapagkat ang lalabas nito are words, laban sa salita nitong mga nasa posisyon. Kaya lalo't higit sa atin ng mga walang katungkulan at mga nasa baba ng lipunan, hindi madali sa atin ang magturo ng katotohanan sapagkat ang kalaban natin, itong mga taong ito. Ang ibang mga leader pa natin sa ating iglesia, mga minamahal. Na po? Kung kaya sa mga bagay na ito, mga minamahal, marami ang pwedeng mangyari. Staffers who are vaccine holdouts want the courts or Governor Kathy Hochul to stall. Instead, Hochul is ramping up pressure. If we can get the holdouts to understand the power they have to help us get back to normal and pleading them to see it in that perspective. Hochul announced Saturday a possible state of emergency if severe staffing shortages result. By executive order, the state could borrow staff from out of state, out of the country, and bring back retired workers. Medically trained National Guard members could also be brought in. The state says healthcare workers who lose their jobs because they won't get vaccinated will not be eligible for unemployment insurance unless they can show valid. Nakita natin mga minamahal, yun ang kalagayan. At hindi lang yan mangyayari sa Estados Unidos, kundi posibleng mangyari yan sa ating mga lokal na kinalalagyan. Kung kaya nga po mga minamahal, sa kalagayan na ito, dahil sa mandatory vaccination sa maraming lugar, marami ang tinatanggalan ng trabaho, alam niyo po, ang nangyayari, yun na ang tinatawag nating epidemic of crime. Ang mahirap mga minamahal, sa ibang bansa, lalo't higit sa Estados Unidos, ay ibinaba pa nila ang kaso dito sa pagnanakaw. Kaya, sa ngayon mga minamahal, titingnan natin ito as crime, subalit sa mga susunod nating episode, ito ay may malalim pa na ibig sabihin. Katulad po nito. Ang sabi dyan, San Francisco cops say viral Walgreens shoplifting incident is par for the course. I mean, we can have a greatest hits compilation of people just walking in and cleaning out the store shelves and security guards, the people who work there just standing by helplessly because they can't do anything. Cops and prosecutors are urged ever Proposition 47, a 2014 referendum that lowered the penalty for stealing goods worth less than $950 from a felony to a misdemeanor. If you steal below $950, you get a citation and you just get to walk away, and if you don't show up to court, guess what? McRae said, maybe you get a bench warrant or maybe they're even lost that before it even gets to that point. No po? So dito mga minamahal, sabi nila, ibinaba nila yung kaso sa pagnanakaw, sa paglimas ng mga tindahan, ito disminor lang. Ano po? Sabi dyan, misdemeanor. Hindi ka pwedeng ikulong.
Hindi ka pwedeng mag-penalty. Lalo't higit, kung ang ninakaw mo ay ano daw po? Hindi lalagpas sa $950. Ano po? Kung kaya, mga minamahal, alam niyo po, mas matindi ang nangyayari sa kanila. Ano po? Itong pagnanakaw ay nagiging rampant sa kanila na yung mga pulis at mga security guards ay wala nagagawa. Tingnan niyo po itong balitang ito. 17 Walgreens councilmen pulling out of the Bay Area because they can't make any money, because you can walk in and steal whatever you want and it's no longer a crime. So Walgreens is like, we're out. Prosecutors in San Francisco and in many other places throughout the state of California, for example, but not just there, no longer charge shoplifters. So people steal whatever they want. The store is closing due to what local reports are calling a spree of rampant shoplifting. And look at this. Just 15 minutes after an Inside Edition crew showed up at the drugstore, we found this guy jumping over the front counter, taking an airbed, and leaving the store on his scooter. No questions asked, no one stopping him. He just came in with a suitcase. That's crazy, dog. Every day. They just come in with suitcases? Yeah. Nakita niyo po mga minamahal? Sabi nga nila, in a broad daylight. Harap-harapang nagnanakaw yung mga tao nang walang kaso. Why? Bukod sa ibinaba ang sentensya, ay walang mga trabaho ang tao. Bagsak ang ekonomiya. At tandaan niyo po mga minamahal, na ito ay pwedeng umabot sa ating lugar. Lalo't higit sa mga syudad. Ano po? Sapagkat kung titingnan natin ngayon mga minamahal, marami din ngayon ang tinatanggal sa trabaho, yung mga ayaw magpabakuna, tumataas ang mga bilihin, bagsak ang ekonomiya, walang trabaho ang mga tao, walang ibang gagawin, kundi ang gumawa ng krimen. Kaya sabi ko nga kanina mga minamahal, sana ito ay magsilbing hamon at panawagan sa atin na yung mga kaibigan, pamilya natin, kapatid natin na nasa syudad, ito na ang panahon para lisanin natin ang lugar na yan. Sapagkat kapag ito ay dumating sa ating lugar at nangyari, pwedeng malagay sa alanganin ng ating buhay, pati buhay ng ating mga pamilya. Ano po? There is coming rapidly and surely an almost universal guilt upon the inhabitants of the cities because of the steady increase of determined wickedness. We are living in the midst of an epidemic of crime, ang sabi ng testimonies, at which thoughtful, God-fearing men everywhere stand aghast. Every day brings fresh revelation of political strife, bribery, and fraud. Every day brings its heart-sickening record of violence and lawlessness, of indifference to human suffering, of brutal, fiendish destruction of human life. Every day testifies to the increase of insanity, murder, and suicide. Mga minamahal, ito ay isang katotohanan lamang, na tayo ay nabubuhay sa ganitong panahon. Sa ganitong panahon. Ano ang dahilan? Ano ang dahilan? Marahil. Isa ito sa mga dahilan. Pakinggan po natin. Listen. Clear, it's not that Americans have become more prone to steal. It's that stealing is now allowed. And when you allow something, you get more of it. So this is the result of intentional policies designed to give us more stealing, designed to give us more murder, more rape, more pushing strangers in front of subway cars. It's happened because the people in charge allowed it to happen. Ang dahilan marahil ay yung mga nasa posisyon ay walang ginagawa. Bagkus pa dyan, marahil ito ay kanilang sinasadya. Ano po? Sinasadya. Sabagat sabi ko nga, ito ay may malalim na dahilan. They are making people believe na ganito ang sitwasyon, kaya kailangan natin ng solusyon. Ano po? At ang sabi niya, hindi lamang ito stealing.
Kundi pag pinagbigyan natin ito, lalala ang krimen, even murder and rape. Mga minamahal, we are living in a time of epidemic of crime. Ano po, mga minamahal? At ito ay hindi pwedeng, sabi ko nga, hindi tayo pakampante dito sa ating lugar na hindi pwedeng mangyari sa atin. Sapagkat nakikita natin ito, mga minamahal, sa ating mga lokal na lugar. Ano po? Nangyayari ang mga ganitong mga pangyayari, mga minamahal. Patunay na ito pong mga hula na ito ay totoo. Ano po? Ang sabi ng Great Controversy, thousands perish from famine and pestilence. Natural affection seems to have been destroyed. Husbands rob their wives, and wives their husbands. Children would be seen snatching the food from the mouths of their aged parents. The question of prophet, can a woman forget the sucking child? Receive the answer in the walls of that doomed city. The hands of the pitiful women have saddened their own children. They were their meat in the destruction of the daughter of my people. Her eyes shall be evil toward the husband of her bosom, and toward her son, and toward her daughter, and toward her children, which ye shall bear. For she shall eat them for want of all things, secretly in the sins and straitness, wherewith thine enemy shall distress thee in thy gates. Ito po ay nangyari, mga minamahal, during the destruction of Jerusalem. Ano po? And this will happen again. This will happen again. Tandaan po natin yan, mga minamahal. Ito ay mangyayari uli. Ano po? Kung kaya nga, ang sabi ng isang pahayagan, Fox 5 New York, calls for change as shoplifting is a racket in New York. Darren Porcher is a retired NYPD lieutenant. He said, it's multifaceted. One of the things is the unemployment rate is going up in the wake of the pandemic. Darren Porcher, a retired NYPD lieutenant, told Fox 5 News, secondly, we have a lot of cases of mental illness that are not being treated. So when you have the collaboration of the unemployment at a peak coupled with a mental illness that's not being treated, have a combustible situation. Totoo ito, mga minamahal. Ano po? Totoo ito. Sabi ko nga kanina, because of the unemployment, mental illness, sabi ng mga minamahal, talagang mangyayari ang mga bagay na ito. Brazen shoplifters wreaking havoc on retailers. They're cleaning out shelves in broad daylight, and the stores seem pretty much helpless to stop it. Health and beauty retailers seem to be a popular target, and it's a big reason why you're seeing more and more products under lock and key. Sharon Crowley takes a closer look at what's behind the surge in shoplifting. This is ready, guys. Latina Brown took this cell phone video inside the drugstore near her home in the Bronx. What she saw, or rather what she didn't see on these empty shelves, shocked her, and now she wants something done about it. I was told that, people are coming in, they're stealing, they're looting things out of the store, and that they cannot touch them. The NYPD says shoplifting from January to September in 2021 is up about 6,000 cases. Nakita niyo po? Ang sabi niya, if they will clean out the shelves in the pharmacy, itong mga gamot na ito na sa tingin nila nakakatulong para maibsan ang mental illness ng mga tao, wala na silang paraan. Ito ang mangyayari, mga minamahal. We are living an epidemic of crime. Ano po? Wala na halos tayong kasiguruhan, lalo't higit sa mga syudad, mga minamahal. Ano po? Ito ay maging panawagan sana sa atin, mga minamahal. Ito ay maging babala sa atin. Maging hamon sa atin. Na tayo ay umalis na sa mga syudad. Ang sabi ng Testimonies, Volume 9, the condition of things in the world shows that troublous times are right upon us. The daily papers are full of indicators of a terrible conflict in the near future. Bold robberies are the frequent occurrence. Strikes are common. Theft and murders are committed on every hand. Men possessed of demons are taking the lives of men, women, and little children. Men have become infatuated with vice, and every species of evil prevails. Malayo pa ba yun sa katotohanan? That is the exact representation of what is happening right now, beloved. At tandaan po natin, sabi ko nga, huwag tayong pakampante na isipin natin na ito naman ay sa Amerika at hindi makakarating sa Pilipinas.
ito ay nangyayari din sa ating bansa. Brazen shoplifters wreaking havoc. Council in District 17 fears this wave of petty crime will drive more major chain stores out of the Bronx. This is a major pharmacy, Rite Aid, that caters to a lot of families who have underlying health issues. If we lose this pharmacy, we're going to be left out in the open to dry. The surge in shoplifting happening in New York and in cities across the country. Here you see thieves help themselves to products at an Ulta beauty store in Calabasas, California. Walgreens in San Francisco announcing it's planning to close 5 more stores because of shoplifting. Here you can see a group of bold young thieves in San Francisco running out the door, arms filled with stolen merchandise. One of the things Nakita niyo po? Sabi kanina ng testimonies, theft, robberies, in broad daylight, nangyayari mga minamahal. Harap-harapan. Why? Because of unemployment. Walang makain. Katulad ng iba, ninanakaw yung mga beauty products. Hindi naman magagamit nila. Marahil, ibinta nila yun. Ay, ito ang mangyayari sa atin mga minamahal. Nanakaw ang tao para pagkabuhayan, pagkapirahan, para may kabuhayan dahil walang trabaho mga minamahal. Ano po? Kaya ang sabi ng record number of Americans are quitting their jobs. Here's how they make money after they quit. Garcia told her husband, we have to be in a position where I can leave my job one day if that happens to me. They bought a small house and ate a lot of bologna so they could afford to pay extra towards the principal each month. When the mortgage was paid off 16 years later, it allowed Garcia the flexibility to take freelance and part-time work when full-time jobs were unavailable. So marami sa kanila mga minamahal ang umaalis sa trabaho at naghanap na lang ng mapagkakitaan. Mga minamahal, kung itong mga taong ito ay ganito ang nagiging desisyon, how much more tayo na mga lingkod ng Diyos. Ang sabi ng inspiration, those who exercise but little faith now are in the greatest danger of falling under the power of satanic delusion. In the decree to compel the conscience, and even if they endure the test, they will be plunged into deeper distress and anguish in the time of trouble because they have never made it a habit to trust in God. The lessons of faith which they have neglected, they will be forced to learn under a terrible pressure of discouragement. We should now acquaint ourselves with God by proving His promises. Mga minamahal, sinasabi ko nga po, itong mga bagay na ito ay ipinapakita sa atin ng Panginoon upang magsilbing babala sa atin na dapat tayong magtiwala sa Kanya sa panahong ito. Na bagaman umalis tayo sa mga syudad, mawalan tayo ng trabaho, huwag tayong mag-alala sapagkat sikapin natin, gawin nating totoo ang Kanyang pangako na hindi niya tayo pababayaan mga minamahal. Ito na ang panahon upang subukin natin ang katotohanan ng Kanyang pangako na maging totoo sa ating mga buhay mga minamahal. Ito na ang panahon mga minamahal. Ang sabi ng Great Controversy, as they endeavor to wait trustingly for the Lord, to work they are led to exercise faith, hope and patience, which have been too little exercised during their religious experience. Yet, for the elect's sake, the time of trouble will be shortened. Shall not God avenge His own elect, which cry day and night unto Him? I tell you that He will avenge them speedily. The end will come more quickly than men expect. The wheat will be gathered and bound in sheaves for the gather of God. The tares will be bound as a faggots for the fires of destruction. Mga minamahal, napakayaman ng pangako ng ating Panginoon. Kailangan lamang sikapin natin na panampalatayaan natin. Sikapin natin na gawing totoo ito sa ating mga buhay. Sikapin natin na mag-build tayo ng tiwala at trust and dependence sa ating Panginoon ngayon. Sapagkat ang sabi niya, papaikliin ang panahon ng kabagabagan para sa mga pinili niya. Ipaghihiganti niya tayo sa anumang masama at hindi niya tayo pababayaan. Mga minamahal, sa mga kaibigan natin, kapatid, kapamilya, na nasa syudad, nananawagan ang Panginoon sa atin na sa mga bagay na ito ay patotoo na titindi pa at titindi ang krimen sa mga lugar na iyan.
Bagaman may krimen sa labas ng syudad, pero mas titindi ang krimen sa loob ng syudad. Na ano pat, maglalagay marahil sa panganib ng buhay nyo at buhay ng inyong pamilya. Nais ng Diyos na tayo ay magkaroon ng medyo komportable pang buhay ngayon in the countryside. Na makapagtanim tayo, na mawalan man tayo ng trabaho, maghirap man ang buhay sa syudad, kung tayo ay nasa countryside at may tanim tayo, pagpapalain tayo ng Panginoon at yung tanim natin ang magsusustento sa atin. Sapagkat pinangako ng Diyos na ang kanyang bayan kapag sumunod sa kanya ay hindi niya pababayaan. Mga minamahal, sa oras na ito, ang panawagan ng Diyos ay tingnan natin ng mabuti ang mga pangyayaring ito. Huwag tayong maglinger katulad ni Lot. Mag-excuse katulad niya. Procrastinate katulad niya. Sapagkat marahil ang bukas ay maging huli na sa atin. Sapagkat sa susunod natin mga episode, titingnan natin ang malalim na dahilan ng mga bagay na ito. Sapagkat ang gobyerno natin, lalo higit yung mga nasa taas, ay may panukala sila na titindi pa ito upang isang araw, ang sabi nga doon sa ating previous presentation about the future economy, one day, they want people to walk up begging to the government. Ito ang mangyayari mga minamahal. Subalit, kapag yun ang nangyari, walang ibang gagawin ng gobyerno kundi kontrolin ang bawat tao, pati ang konsensya. Mga minamahal, tayo dapat ang guide ng ating konsensya walang iba kundi ang ating Panginoon, ang katotohanan, ang kanyang banal na espiritu ang mag-guide sa atin. Kaya nais ng Diyos na tayo ay walang ibang paglaanan ng ating buhay kundi ang paluguran siya. Gusto ng Diyos na tayo ay lumakad sa katotohanan at lumakad ng diretso sa daan sa kaligtasan. Ang pagpapala nawa ng langit ang muling sumaatin sa oras na ito.